anong proyekto po ito ng DPWH, sir? Unang-una, Sir Joey, no? Yes po. Gusto kong bumati sa iyo, magandang hapon. And of course, sa mga listeners mo, no? Yes, sir. Actually, it's not really a program of the agency, no? I mean, Yes, the oo. DPWH, no? Oo. It's actually a program of the DELP, yung District okay. Engineers League of the Philippines. Yes, sir. Wherein I am a member, na national member. And of course, associate member yung ating assistant district engineer, no? Yes, sir. It's a yearly program with different teams, no? Yung this year, the team is gamit pang eskwela, andog ay saya. So, meron tayong pinipili, nag-identify tayo ng beneficiary school, no? Yes po. Kung if possible, yung mga rural located sa rural areas, no? Yes, sir. Kasi the purpose is to help the poor students of the second district, congressional district of the province of Ilocos Norte. So, ang napili namin initially is yung sa Malagip Elementary School, no? And our target beneficiaries is 50. Okay po. 50, no? 50 students. Opo. Kasi ganito yan, tinanong ko, may similar program din. Actually, the other program, which is Brigada Eskwela, programa talaga ng ahensya natin yan, no? And tinanong ko kung ilan yung beneficiaries, 40 daw. Yes po. And then, I told them to gawin na nating 50. So, pupunta kami September 11, no? Na taon na birthday ng ating GI, tinatawag natin GI, the Great Ilocano or the Greatest Ilocano, the late President Ferdinand E. Marcos, Yes, sir. who happens to be my benefactor, no? Siya yung naging scholar ako dahil sa kanya. So, okay. special yung day Yung na yun, president no? po. The late President, no? The late President Ferdinand E. Marcos. Yes, sir. Siya yung naging scholar sa akin, no? Through his scholarship program, national scholarship program. So, nung andun ako sa eskwelahan, sa Malagip Elementary School, I told the pupils, which is a combination of kindergarten and grade 1 pupils. And of course, yung mga parents nila andun, no? Yes, sir. And I told them that hindi lang kami nagdala ng mga gifts doon, kundi dala namin ay pag-asa. Most of all, ang pinaka-importante, ang dala namin ay mga pag-asa and of course, inspiration and the belief that maganda yung future ng mga bata through education. Okay. And I told the parents that the best gift or the greatest gift that we could give to our children is their education, Yes, sabi ko. po. So, andito kami ngayon na tutulong sa abot na kami makakaya, no, para maging matapos nila ang kanilang pag-aaral, no? Although, start pa lang ng kanilang pag-aaral yan, konting tulong lang ito from the DELP. School supplies lang po ba ang naibigay? Bags and school bags and of course, yung mga may laman doon na yung mga notebooks Yes, and envelopes, ganyan. And may dala din kami, kasi ang mga beneficiaries are kids, no? Yes, sir. Mga children. So, may dala din kami merienda for them, no? And we decided after the gift giving that kailan siguro dagdagan natin. We will look for another beneficiary school, sabi ko, no? So, the following day or 2 days after, nagkuhan kami sa Kumkumraas naman. Sa Batak sa Batak naman. And then another 50 pupils na naman ang beneficiaries. So, 100 The same. pupils. So, all in all, 100 pupils ang aming natulungan, no? Through that program. Ang tema ay gamit pang-eskwela, hatid ay saya. Ang sabi ko during my short message to the pupils ay dapat sana
gamit pang eskwela, hatid ay isang libot, isang Isang saya. Sabi ko sa kanila. Masayang-masaya talaga sila. Kasi Yes. meron na silang bags, Oo. and meron pa silang Snacks. gamit pang Oo. eskwela, meron pa silang snacks. Yes no? po, sir. And I hope we can do this again Mm-mm. bago matapos ang taon na ito. Okay, sir, lastly po, message mo po sa mga naging recipients natin at the same time, yung mga parents po. Yun. The best message that I gave them nung andun kami is, sinabi ko, na totoo naman talaga ito, no? I keep on telling this, that the best, because I am a parent also, no? Yes And po. that the best gift that we could give to Oo. our children is our education, Yes, no? sir. Is education. Yes, And yan din yung best gift na naibigay ng aking mga magulang sa akin, no? yes po. Ang sinabi ko sa kanila, katulad ninyo, ako ay galing din sa mahirap, no? Oo. Mahirap na pamilya, pero through the late president nga, sabi ko, ay ako nag-scholar at natapos ko ang aking kursong inhinyero dahil sa programa ng gobyerno niya nung siya ay presidente. So, isa ka pala sa mga naging scholar noon, sir. Sir. Opo. Yes, sir.